Good morning, good evening, good afternoon sa inyong lahat. So, the purpose of this video is to provide you with a guidance kung paano gawin ang inyong dashboard sa inyong department gamit ng QlikSense. Pero bago tayo mag-discuss kung paano gawin to, kailangan muna natin intindihin ano bang purpose o ano ba yung isang dashboard. Ang dashboard, ito ay isang visual na tool ng pagmamanage ng isang area. Okay? So, sabi nila, di ba, picture paints 1,000 words. So, pag ginawa nating visual yung ating mga pamamaraan ng pagbantay sa ating area, mas mabilis siya at mas madali siyang intindihin. Isang tingin lang, alam na kagad natin kung may problema o kung may kailangan tayong gawin. Walang silbi ang isang pagmomonitor o pag-quantify, pag-record ng isang bagay kung hindi kanya mabigyan ng useful insights, no? So, kailangan mabigyan kanya ng insight sa iyong performance. Kailangan ka mabigyan niya ng actionable insight. Isang bagay na pwede mong gawin upang magbago ang iyong sitwasyon. Okay? So, yan ang mga dashboard. So, bago ka makagawa ng dashboard, kailangan magkaroon ka ng measure o panukat. In general, ang measure ay may dalawang pamamaraan. Pwedeng qualitative o yung mga tipong descriptors lang, or quantitative o yung nasusukat, nabibilang na mga bagay-bagay. Mas gusto natin ang ating mga panukat ay 70% quantitative at 30% qualitative. Ano ibig sabihin nun? 70% nasusukat pero dapat meron siyang konteksto na nadi-describe siya. Ang halimbawa ng qualitative na mga panukat ay mabuti, hindi mabuti, pula, itim, green. Habang ang quantitative ay 3 minuto, 5 meters, etc. So, yan ang mga bagay-bagay na dapat meron ka muna sa iyong area upang makagawa ka ng dashboard. Kung walang silbi ang pagkakaroon ng dashboard. Dapat meron kang binibilang o meron kang sinusukat o meron kang pwedeng bilangin o pwedeng sukatin. Pero bago ka makagawa ng dashboard, kailangan magkaroon ka muna ng mga preparatory works o prerequisites upang maging komprehensibo o comprehensive ang gagawin mong dashboard. Kung hindi mo to gagawin ng mga bagay-bagay, baka bitin or kulang-kulang o butaw-butaw ang iyong magiging dashboard. So, yung tatlong prerequisite steps bago mo magawa ang dashboard ng tama are as follows. Yung una, kailangan mo maintindihan yung key business processes sa iyong area o sa iyong department. At pangalawa, kailangan mong malaman o intindihin kung ano yung mga sources ng kailangan mo or inputs mo or requirement mo at saan papunta ang mga gawa mo o saan yung iyong mga outputs papunta at bakit, no? So, ito yung pangatlo at panghuli is magkaroon ka ng indicators sa mga interconnection from the source to the inputs to the process to the output to the receiver or customer to tell you whether or not okay ka or hindi. So, when you say or when you talk about key business process, that means anything na nagko-contribute sa strategic direction o strategic directive, no? Strategic aspiration ng company. So, nagko-contribute siya, no? Nagko-contribute para yung ginagawa ng iyong area o ng department kung saan directly nagko-contribute siya sa overall or short-term, long-term goals ng company. For example,
sa maintenance group, ang isa sa mga key business processes nila is the preventive maintenance, no? Kasi critical siya to minimize downtime or to ensure that all our assets are working properly and in its very top condition to maximize availability as well as utilization. Alam naman natin that if an equipment is available and it is being utilized, it's actually making money for us. So that's the overall strategic goal contribution of a maintenance group, no? In the overall or in the bottom line of the company, kasi company is a business needs to earn, so that's obviously a strategic direction or the imperative of a company, no? So that's one area as a key business processes. Now for example, the main operation, no? Sa case natin mining, yun ang key business process nila, yung pagmimina nila mismo, pag-move nila ng lupa, no? Unloading, coal mining, because it also contributes in the production. Henceforth, it makes our product na binibenta natin to earn us money. That's also one thing. But the same is true for safety. Safety is very costly. For example, nobody can buy a life. Nobody can make a life. That's why it's so precious. So, and whenever a company has accidents, no, the repercussion to its reputation is very, very costly, both intangibly and financially or tangibly. So tangible, intangible effect ng isang aksidente. So these are definitely an example of key business processes. Even our utilities services, no, power plant, water supply, these are all the things that contributes to the overall strategic direction. Similar is true in the corrective and preventive actions natin, no? The monitoring process or the entire process of having the corrective and preventive action. It's basically our means na mag-solve ng mga problems na nakikita at na nai-encounter natin within the operation or our area of concern, no? Through accidents or anything that has a problem, no? It's our method. So it's also an example of key business processes, financial processes such as purchase to pay processes. So these are all contributing to the overall strategic direction of the company, henceforth considered to be key business processes. So before you could actually do a dashboard, you need to first identify what are these key business processes that your department is having or is doing that contributes to the overall direction or overall strategic imperative of the company. So you need to map them up, list them down, and understand them. Create the high level process flow for it, around 5 to 8 steps, para not more than 8, para maintindihan mo kung ano yung pagkasunod-sunod o criticality ng bawat step ng process na yon. Now, the second step of our prerequisite is to, once you have identified the processes, you need to understand what are the significant inputs and from where it comes from, as well as what is the intention or the output of what you're doing and who is going to use it, you know? So basically, you want to understand saan nanggagaling tong mga requirement, because a process requires resources. Now, resources could be material, energy, or even information. These are resources. Human resource is an resource, no? Both physical, electronic, etc. information are resources that are needed, no, for your process in order for it to function or to be done.
And if you have problem with these resources, these inputs, and its sources, then definitely magkakaroon ka ng issue sa iyong process. Pag kinulang ka ng kuryente, kinulang ka ng tubig, kinulang ka ng raw material, kinulang ka ng spare parts. So, ano mangyayari? So, you need to understand where it's coming from, because it may be the source of our issues in the long term. Okay? So, after that, you need to also understand what are the things that are expected from you na gagawin mo. What are your outputs sa process mo, at who will be using it? Sino ang gagamit? Because similar to you have a source or supplier that can be an issue of your process, the next step or yung susunod na area o process na pupuntahan ng iyong gawa, kung hindi ka external facing, kung hindi ka nagbebenta ng mismong call, yung susunod na proseso, yung susunod na department, ay pwedeng magka-problema pag na-delay mo yung trabaho. Hindi damay-damay sila, no? O hindi mo nagawa ng tama, damay-damay sila. So, kailangan mo ding intindihin yung susunod na step sa'yo, kasi pag hindi natin yun iintindihin, magkakaroon tayo ng problema sa kabuuan ng ating kumpanya. Remember, hindi naman tayo nag-iisa, no? It's important to understand the interconnectivity of each and every department, no? Interrelationship, intra-relationship of each and every department. This relationship management is actually one of the main principles of quality management. Okay. Then the third prerequisite na importante is, once you have identified the sources, inputs coming from those sources, your process, the output coming from your process, and who will be the next recipient of your output, and then it is very clear that you understand the interconnection already of everything, in order to make sure na okay yung ginagawa. Henceforth, you need to create a methodology, an indication, or something that would tell you whether or not what you're doing is effective o hindi, or sufficient. So, this interconnection requires key performance indicators, no? Para malaman mo kung meron kang kailangan i-adjust. Particularly, yung key performance indicator na to is yun yung gusto nating malaman, no? O gusto nating magsabi sa atin kung kailan tayo magkakaroon ng action. So, essentially, ang mga key performance indicator will tell you if whether or not what you're doing is still effective, no? O sufficient pa yung ginawa. Henceforth, ito ang kailangan mong gawing dashboard, kung maging part na yung dashboard. So, before ka magkaroon ng dashboard, kailangan intindihin mo muna ano yung mga measures mo, no? Anong mga measures mo. So, yun yung importante na magkaroon ka. This is why this prerequisite is very important to be done before you could do anything about a dashboard, no? Para maging comprehensive ang dashboard mo. So what we're actually trying to say is, as a main o major prerequisite, you need to ensure na yung tinatawag na process approach is visually represented by this diagram, that you have an input, output, and you have a supplier, and you have a customer. Okay? Kasi ano ba to, no? Pag sinabi sources, similar lang yan siya sa supplier.
sinabing receiver, similar lang yan siya sa customer. So, importante na maintindihan mo. So, ito ay SIPOC. So, yun henceforth ang SIPOC. So, it's a diagram, it's a visual aid for you to understand, no, your process and its interconnection, para magkaroon ka ng tamang dashboard. So sa ISO 9001, malinaw ang discussion kung ano yung process approach. So may high level discussion doon, o visually represented ng diagram sa baba, kung saan kitang-kita na lahat ng ito sa kaliwa mo ay ang iyong input. Example lang yung input. At itong sa kanan mo, ang example lang yung output in a very high level. No? Generic. No? Sa gitna mo, lahat ng ginagawa mo, no? Activities mo, upang magawa mo yung output o desired outcomes. Now, kung titignan mo yung sinasabi kong interconnection, ito yung mga yun. So, dapat each and every connections, may arrow dyan, kailangan magkaroon ka ng indicator kung tama ka, no? Kung tama po bang ginagawa mo, no? So you could put dashboards in each and every step interconnection, because if there will be problem sa mga connectivities na to, then it will definitely affect your process, no? So, pag may problema sa papasok, hindi nagagana ng matino yung paikot-ikot mo, no? Yung PDCA cycle mo, no? Hindi na siya gagana. O magkakaroon ng bitin at kulang. Para bang nagtimpla ka ng kape. Pag mahilig ka sa 3-in-1 coffee, okay lang yun. Pagbili mo mismong nandyan na yung 3-in-1, ibubuhos mo lang. Paano pag mano-mano mong ginagawa yun? Kape, creamer, asukal, tubig. Pag nabitin yun, pag walang tubig, for example, wala ka ng kape, kailangan kainin mo yung mga ingredients. Di ba? Pwede din kung kaya mo. However, yun yung ibig sabihin nun. Magkaroon ka ng problema sa connections dito, magkakaroon ka ng negative effect sa iyong area, no? O di kaya magkaroon siya ng improvement, mas bumili siya, ito yung mga potential mong improvement. So basically, that is why it is very important that you have a measure or an indication whether or not these connections are still working properly or aligned to what you are needing. Okay? So dyan papasok yung dashboard. So in a high level, yan ang itsura ng process approach. Now, in a micro level, yung mababa, yung mas minute, ang process approach ay sa micro level, no? Sa mas maliit, no? Ang process ay composed of series of activities. In fact, you could always replace this activity as a process pag marami na siya, no? Series of activities na siya or parallel na siya. So, yung activities niyan, process din yan. There is a starting point and an end point. So, sa ISO 9001 din, makikita mo din itong diagram na to na nasa baba, explaining what is process approach in a more detailed manner rather than just PDCA, no? Kung paano siya ginagawa. Henceforth, kung titignan mo, pag sinabi mong source of input, basically ang ibig sabihin lang yan ay supplier. Input pa rin. Kasi ito process. Kasi ito output. Ito customer. Ano bang process? Ang definition ng ISO, it's a series of activities done in parallel or simultaneously in order, to accomplish the desired result, outcome. So it requires an input and an
output, no? It has a definite or defined output. So kung titignan mo to, pag i-delegate natin yan, so ito lang yung tinatawag na SIPOC, kung saan ang ibang company tinatawag tong QPIs kung una yung customer sila, kung napaka customer focus nila. Now sa case natin, what we want to do is to strengthen our internal controls para hopefully that would translate to customer satisfaction, no? So SIPOC ang ating pathway. So going deeper or digging further in terms of identifying or understanding what process approach is, no, and how it is in an imperative to creating a dashboard, no. So first, ito yung first step natin, di ba? First, you need to understand yung ano ba yung process mo, no? Ano ba yung kailangan mong gawin o ginagawa mo? So yun ang pinakauna mo kailangan maintindihan. Susunod, kailangan mong intindihin kung ano yung mga raw material o resources na need mo upang magawa mo yung process mo, as well as kung saan sila nagmumula. Then the third step is to understand kung ano ba yung desired output sa'yo and saan sila eventually mapupunta. So yun yung mga prerequisite. So kung magtitignan mo, yung input mo, pwede siya maging anything physical, matter, or energy, sources, or information. Yun yung mga inputs mo. So pero kung saan sila nanggagaling, yung mga supplier mo can come from internal or external sources. Now your output will be the same also. Sa input mo, it could be matter, energy, or information, and the next recipient mo would be internal or external as well. So may parallelism sa dalawa. Kung saan papasok yung ating dashboard, yung bawat isang critical input na yan, kailangan meron kang identified controls and checkpoints, no, to monitor and measure performances. Kasi if we don't do that, we will not know whether or not okay pa tayo. Hence, ito yung key performance indicator, ergo kailangan nasa dashboard mo. Kailangan nasa dashboard mo siya. Kasi pag hindi mo siya ginawang dashboard, o wala kang dashboard, wala kang key performance indicator, a series or amalgam of key performance indicator sa process mo, hindi mo malalaman whether or not kailangan mong gumawa ng paraan para hindi ka maganda bulyaso, o wala kang alam kung paano mo siya may improve further, no? So yan ang importante. Ito kaya siya prerequisite para magawa ng tama ang dashboard. If a dashboard could only be done properly if you understand your process and its interconnections, no? Or else you'll measure the wrong parameter. You'll measure a lot of things that are useless, no? That will not give you actionable insight to improve. Remember na ang ultimate goal ng dashboard is to provide you with insight. Pwede mong gawin upang pwede mong gamitin na indicator upang mabigyan ka ng para bang parang
warning na meron ka ng maging problema o parang bang light bulb moment para kumilos ka. Okay? So, yan yung process approach. Maraming template ng SIPOC or process approach. SIPOC mas common siyang ginagamit sa Lean Six Sigma. Pero mas pinili ko to yung template galing kay Go for Six Sigma. Kung gusto nyo mag-enroll sa kanilang course, meron naman sa Udemy. Pag naka-sale, nasa less than 500 o 600 lang siya. So may example siya dito, no? Pag sinabing supplier, ikaw, unahin mo muna ang process. Kung ano man process mo, ano yung trigger, pretty standard naman. At endpoint, at saka yung mga activities within the key business processes. So ito ideally, pag sinulat mo siya sa SIPOC, ideally, ito hindi ilalagpas sa 5 to 8 process steps or processes. Pag lumagpas ka dyan, sobrang komplikado niya, break it down further. Kailangan mas maliit lang para mas maging manageable. Ito ay high level lang dapat, high level. Na parang guide kung ano yung iyong process. So, once na nagawa mo to, ito yung step 1. Next is kailangan mo intindihin yung ano ba yung main na mga inputs mo, significant inputs mo para magawa mo yung mga process mo. So that would be 2. Once you understand your significant input, it is best to understand kanino sila galing first, kasi baka mawala sa isip mo, hindi mo siya masyadong maalala. Then after you thoroughly understand this one, yung inputs mo, this is then translated to understanding naman kung ano yung requirement from you. Ano yung requirement from you? Dito, nikaroon siya ng additional column, inihiwalay niya yung mga specification. But pwede mo naman pagsamahin yan dito sa column niyan. Then also, kung sino yung gagamit ng iyong output. Okay? Once na naintindihan mo na yan. So, kung titignan natin ng maigi, kung ito ay isang equation, ito ang iyong y sa math, At ito yung mga sources mo ng x. So, can be x1, x2, x3, x4. So, kung gagawa tayo ng equation, transfer function, yung output ay apektado ng mga x mo, So ito ang yung mga sources of x, mga sources of x mo. So apektado siya. So para maintindihan mong maigi kung ano yung mga variables na kailangan mong bantayan o yung mga parameters mo na kailangan mong bantayan. So an example of a process, supplier for example, ikaw, yung market, local market kung saan mo binibili, yung internet for information, ano mga input kung may order, example ang process mo, and magluluto ka ng ulam, tas for example ang process natin ay cooking. So ano ba yung mga kailangan mo kung ang ikaw ay restaurant owner, hindi dapat may mag-order. Kung wala, sa bahay mo lang, so ikaw yung mag-order, kung sa bahay mo lang ng anong order mo, hindi chop suey for example, chop suey, so kailangan ng gulay, saan mo bibilin? Sa local market. Or pizza, gusto mo magluto ng pizza, siyempre kailangan mo ng work instruction, paano siya gagawin, information kung paano siya gagawin. Uso ngayon internet, wala nang cookbook o recipe book,
Then pag nagawa mo na yung pagluto ng vegetable pizza, di meron ka ng pizza, kakainin mo na, no? Ikaw lang din kakain kasi sarili mo man yun, sa kusina mo siya ginawa. So example yan ng isang process, no? Paano siya gawin, no? Sa baba mayroon din ditong magandang tignan, no? Kung ano yung mga example o indicator o konting reminders para hindi malimutan kung ano yung dapat mong ilagay dyan, no? So importante huwag kalimutan tong stepwise na pag-identify, no? Pag ginawa ninyo, so dapat you establish first the processes. It must not exceed 5 to 8 steps, and then followed by establishing the inputs as well as where it comes from. Then saka mo pa i-lock in kung ano yung desired outputs at kung kanino siya papunta eventually. So all your dashboard should have, the best dashboard should have a measure for all this excess as well as why, no? Yan yung ibig sabihin yan. So yan, malapit na tayong maging ready sa pag-prepare ng dashboard. But before we proceed to that, let's have one example. Para mas maintindihan natin, no, gawa tayo ng example, isang sipok ng sipar natin, yung sipar process natin o sipar procedure or process. Okay, so ano bang simula ng ating process, no? Yung pwedeng internal audit or may aksidente. Okay, so since it's a start, no, may findings ka dyan sa ating procedure, kailangan siyang bilog, no? Ano ba yung first step first process ng sipar? Siyempre, ang first process natin dyan is prepare, no? Yung ating sipar form o fill up sipar. Gawin natin. So fill up sipar form. Yun yung first step natin. Once na fill up, sino gagawa yan? Department, no? Once na fill up yan, you review and finalize. After mo siya ma-review and finalize, approvehan natin. After mo magkaroon ng approval, monitoring na siya. First, second, and third follow up, then close out. Kung palpak, pwedeng repeat, no? Pag hindi, end na, no? So pwedeng bumalik doon sa taas. Kasi yan yung ating process, no? So ano ba yung ma-input natin dito kung yan yung ating process, no? Ang unang input natin dyan, syempre information, yung mismong sipar, form, filled up,
Ano pa? Siyempre yung mga personnel natin. Involved sa paggawa ng SIPAR. Dapat sila ay competent. Then, kailangan yung reports or information kailangan complete. Okay. And resources sa paggawa ng action. Ito, kung ano man, to be determined, sabihin natin ngayon. So, saan ito manggagaling? Siyempre sa department. Ito sa department din. Dito sa department din. Tapos ang resources, pwede sa department or sa mismong company. Example. So, ano ba yung output dito natin? Completed action. Ano to? Anong requirement? Effective. Ang iyong action. Sinong gagawa? Si department lang din. Hindi naman yung papuntang IMS. So, yung example yan, no? So, kita natin dito, kung maglalagay tayo, ano ba yung measure natin dito sa X? Ano kaya pwede natin gawing dashboard dito? X1 natin. O, ano kaya pwede natin gawing key performance indicator dito? Okay? Ano naman kaya yung ating posibleng key performance indicator dito? Tapos, ano yung key performance indicator natin dito? At ano yung ating posibleng key performance indicator dito? Okay, yun yung ating dashboard. So, pwede natin gawin, example natin dyan, sabihin natin ang key performance indicator natin dito sa kanila, no? Yung isang X natin, posibleng X1 timeliness. So, yung due date, ano? Posibleng sabihin din natin discipline. Paano siya yung close out rate. Okay. Tapos yung indicator natin sa output, which is basically yung close out rate din, no? Pwede din nating aging. Timeliness, pwede din aging. Gaano kabilis? Sa discipline, ganoon din, aging. Ano naman indicator natin dito? Pwedeng X4 natin. No, yung sabihin natin responsiveness naman, which is indicated by aging. Dito din ganoon. So, same lang din dyan. So, ano yung magiging key output natin, no? Ang mga KPIs natin sa SIPAR. So, magkakaroon ka ng one is siya ay about aging. Pangalawa, close out rate. Pangatlo, yung iyong
uh, uh, discipline, pwede din natin discipline dito, pwede natin sa pag sinabing discipline, pwede natin na number of issues, no, total, no, pwede natin uh, dito discipline, so number of sipar, kasi indirectly yung number of sipar, yun yung dami din ng kanilang problema. So pag mas madaming problema, ibig sabihin hindi disiplinado yung department. So yan ang pwede natin gawin sa ating dashboard. So magkakaroon tayo ng tatlong variable sa ating dashboard na mag-i-indicate kung tama or hindi itong ating proseso o kung kailangan natin gumawa ng bagay para magkaroon ng action. Matagal nilang ina-actionan, for example, matagal nilang i-close yung mga sipar nila, madami silang isipar kasi madami silang problema, ang baba ng kanilang pagko-close, madami na mababa pa, mabagal pa. So yan yung tatlo na pwede natin ilagay sa ating dashboard. That's an example of a sipar dashboard. At pag natapos na natin gawin lahat ng prerequisite, alam na natin yung ating process, ano yung mga parameters na natin dapat bantayan upang hindi tayo magkanda loko-loko, no? Ano yung mga key performance indicator sa ating mga processes na yan, no? Ready na tayo na ngayon maggawa ng dashboard. So, at yung mga yon na ginawa mo sa prerequisite ay yun yung magbibigay sa iyo ng data. Alam natin na ng data, qualitative or quantitative siya. Either qualitative siya, pwede siyang qualitative, pwede siyang quantitative. Okay? Yung data na yan, pwedeng isusulat mo sa Excel. Kadalasan tayo lahat sa Excel. Or naka-automate at naka-upload sa isang database. So, yung Qlik Sense, kaya niya yung dalawa. No? Pwede siyang mag-database at pwede siyang mag-Excel. So, ano naman yung mga steps sa paggawa ng dashboard sa Qlik Sense? Pero bago tayo pumunta doon, kailangan mo natin reviewin ano ba yung data para malinaw anong klase at anong types ng mga data na meron. So, as I mentioned earlier, the data could be qualitative or quantitative. Quantitative data is anything that is numeric, and qualitative is anything that is descriptive, no? So qualitative data could have order. So dapat sinabing ordinal data, merong sukat, pwedeng first, second, third, no? First, second, third, or A, B, C, D. May specific sequence or arrangement, no? Ang order. So may specific siyang arrangement, no? While ang nominal data, magsasabi lang siya, it's highly descriptive lang. It has no order at all. It can be women or men, differentiation between gender, differentiation between hair colors, and differentiation between ethnicity. But that's all, no? Wala siyang order, wala siyang pagkasunod-sunod na tama, wala siyang specific sequence sinusunod. Kailangan lang meron siyang differentiator. So it's just a description or descriptive type of data. You could still count them, no? So basically, another thing that you could say na sa data, no, could be, it can be discrete or continuous.
data in terms of sa pagbibilang, ano? So number of students in a class, no? Finite lang 'yan. Hindi siya infinitely many. Pag sinabi infinitely many, hindi mo kayang bilangin, no? Pwede siyang gaano kadami yung empleyado sa company o ilang bahay, no? Home run sa baseball. Anything na nabibilang whole number, walang point something, walang 1.5 na tao, di ba? Wala namang ganon. So whole number siya, isang buong bilang siya. Wala ding negative 1 na tao. Wala siyang negative 1 na tao. So kabuuan siya, nabibilang full. Then meron ding continuous data. Yan yung may mga point something, kagaya ng height ng mga bata o height natin, 5'7", 5.5 meter, 1.77 meters, 5.66 hectares, 100.1 kilometers per hour. Anything na nasusukat, infinitesimal, infinitely many. Okay. So yan yung mga continuous data types. So these are all data that you could have and can be uploaded and loaded in Qlik Sense, no? These are also something that you could indicate as your key performance indicator, no? And then translated into a dashboard. Now once na meron ka na yan, pwede na tayong mag-proceed sa naintindihan na natin to, pwede na tayong mag-proceed sa mga steps to create a dashboard in Qlik Sense. So the first step na kailangan mong gawin is to prepare the data and clean it up. Sinabing clean it up. Importante ma-prepare at malinis yung data. Kasi pwedeng kang magkaroon ng missing na data, hindi mo nasukat. How do you deal with it? You could put the average, no? Or the typical values na meron yan. Or you could do something else about it, no? Replace it with a dummy number or dummy variable. Bakit madumi kasi yung data, magulo. So pag sinabing clean it up, ayusin natin in such a way na merong order yung data. So generally ginagawa natin yan, kailangan kung Excel gagamitin nyo, para ma-process siya, dapat ang yung first row, no, yung first row yun yung name or title ng data mo. So hindi mo siya lalagyan ng fancy heading, dapat walang logo na si Merara doon. Talagang absolutely sa Excel man yan o sa database, yung first column, first row mo, parati yung title lang ng variable. Sa susunod na mga, yun na yung bilang, yun na yung mga data mo. So ayusin mo siya in such a way na papasok siya doon sa types of data natin. Okay? Sa types of data natin, sa 4 types of data. Malinis. Okay? So, ang example ng isang malinis na data, no? Ito yon, naka-Excel file lang. Yung first column natin ay nasa first row natin, yan yung mismong title ng mga variables. So ito yung mga variables mo, ito yung mga data mo. First variable mo is yung area, kung saan siya nakita o nagka-problema. So in this case, merong dalawa, mine site at head office. Ito yung ating CPAR example. Audit engagement is another set of variable, and as you can notice, it's a descriptor, no? Hindi na siya kailangan mahabang nobela. The department is another example of a variable, so maraming department. Then the auditor who issued the CPAR is another set of variable, title issued by, and the date issued is another set, type of nonconformity, set of data. CPAR number is very important pagdating doon sa ating Qlik Sense, because it is also where you could basically connect
other sheets, no? Para magkaroon siya ng parang connectivities kung paano mo makikita o ma-determine kung ano ang ano at mapagdikit-dikit nyo. So, and date of follow-up is another example ng isang variable. Aging, as I mentioned, no? The day-to-day, aging time, whether it's completed or not, it's overdue, status, and whether it's effective or not. So, example lang yan natin, no? So, in this data sheet, we have 3 sheets, no? 3 sets of data. We have the environmental CPAR, safety CPAR, environmental CPAR, and OTP and KPI CPAR. So, pareha ng mga data. So, nandyan din yung mga title. And you will appreciate why you need to have this once it is loaded. Okay? So, yan yung ating example ng data. So ito yung mga the rest of the process steps na kailangan nyong gawin upang magawa mo yung dashboard via QlikSense after mo malinis yung iyong data gamit ng Excel. So of course, pwede din gawin yung mismong cleaning of data sa Excel, however, sa QlikSense, pero mas sanay tayo maglinis ng data sa Excel. So pag medyo ready na kayo at advanced na, pwede nyo nang gawin yun siya. But for now, the next steps will be to create an app, then upload the data set sa database or dataset sa app mo, and then you generate insight or create the analytics that you need. Establish the sheet, no, or finalize the sheet, and then publish or create the storyline or PowerPoint presentation through QlikSense. So, after natin makaload na o makagawa ng data dito tayo sa QlikSense, no, gagawa tayo sa QlikSense. Mag-create na tayo ng ating app, no? Let's create an app. So, let's call it testing or training set. Training set. Create that one. So, pwede mo siyang buksan kaagad, pero kung hindi mo siya gustong buksan, dito ka makikita mo siya dito sa inyong work area, no? So, buksan mo siya. Tapos medyo matagal lang siya pagka gagamitan mo ng ganon. So, the best way to upload an Excel file, no, kung wala tayong database, is pindutin to. So, it will initialize, no, to create the data. And then pupunta siya dito na file, so you could drag the file here or just press and upload manually yung file na gusto nating tingnan. So i-upload siya, no, and para malinis, no, mapipili mo siya sa ganitong paraan, kasi mapipili mo yung eksaktong data doon sa file mo na gusto mong i-handle. So, yan, piliin mo yung internal audit. Pwede mo din ilagay yung safety, in-buy, and OTP. Pero pag ginawa mo yan, maghahalo-halo na sila lahat. But in any case, if you want to do that one, no, yung apat na yan, i-load mo, then you need to press add data para mapunta na siya sa iyong database. Pagpunta sa iyong database, mapapansin mo na merong kang dalawang set ng bilog, no? Dalawang set ng bilog. So mapapansin mo kung anong laman ng mga bilog. So pag pinindot mo yan, nandyan yung mga bilog. Pag ito, kita mo yan dyan, may mga karugtong. So kaya ayaw natin siyang gawin na ganon,
kasi nagugulo yung title ng ating mga column, no? So hindi natin yan gagawin, no? Gagawa tayo ng ibang paraan ng pag-load ng data. So atin muna tong i-delete. Okay, tapos ito i-delete din natin, and I will tell you why, no? So saka tayo mag-add ulit ng data. Okay, add natin yung data. This time around, ang piliin lang natin ay yung internal audit lang muna, no? Isa-isahin natin ito silang i-load o add data. So yan, meron na tayong data. So pag pinindot mo tong add data, mas malinis ngayon, hindi nadagdagan ng title o file name yung iyong mga variables. So you can load that data and edit sheet, no? Edit sheet, wag explore insights kasi shortcut yun. Pag shortcut, medyo mahirap na siya i-navigate, i-customize. Although may mga automatic na ginagawa siya sa inyo, pero mahirap siyang i-manipulate. Okay, anyways, subukan natin. Explore insights. Ang gagawin niya, dadaling ka niya dito, diretso dyan, no? Kung ano yung mga data mo. So pwede mong ilagay na dito yung pag-usapan nating aging, tapos CPAR number, yung ilan yung CPAR, yung department and status, whether closure or hindi. So mapapansin mo yung mga data sets niya ganyan, ang generate niya, hindi mo, tas wala kang paraan para ma-edit siya dito, no, sa insight na to, no? So kaya ayaw natin yung ganyan, no? Hindi natin siya gagawin. Pwede naman dito explore sheet, empty pa yung sheet mo, no? Empty pa yung sheet, no? So pwede kang mag-edit sheet at lalabas na ngayon dito, no, ang mismong mga variables mo, at mas madali na. So pwede mo to i-drag automatically, mag-create siya ang pinakamabilis o malapit. Pwede mo i-delete ang data. So mas mabuti na i-diretso nyo siya sa sheet. Okay, so once na nandito ka na sa sheet, mag-start na tayo sa nandito yung mga variables mo sa field master data, kung ano yung mga dimensions na gusto mo na pwede mo malagay. Pwede kang maglagay ng new dimension. Let's create, ano ba yung dimension na gusto natin. 1, gusto natin makita yung mga department. Name will be department, expression label, yan. So create, mapupunta siya dyan. We would like to get the measure na aging, for example. Ayan, aging. So aging ang gusto natin, aging. Tapos count, no? Distinct, hindi, sum pala, sum. To sum it up, yung total. Insert, apply. So yun na yan. Name natin is aging. Tapos label expression natin aging, then create. So we now have the dimension and the dimension and the measure.
Then we can create a visualization, no, manually. Yan, kung gusto natin yan, pwede natin itong tanggalin. Suggestion, para makahanap tayo ng gusto nating gawing data ay presentation. Okay, so medyo pangit siya pangit siya, no? So pwede nating, so rather ng ganyan napapaanda ka doon, punta ka na lang diretso sa chart, no? Tapos piliin mo. So ang gusto mong mangyari, we want to do a bar chart. The bar chart should have the dimension na department and a measure of that would be aging. Ilan na yung total aging niya. So ganyan, no? Nandiyan na, automatic siya na-generate. So mas maganda siya, no? And then we could actually change a lot of things, but ang gusto natin gawin dito will be we want to show title, no? Title natin, palitan natin, sabihin natin dito na aging departmental CPAR aging, no? Tapos sa presentation gusto natin ganyan. Tapos sa color legend gusto natin ma-detect, no? Custom, gusto natin ang ating kulay is per yan, no? Yung mismo mga department para makulay at hindi tayo nalilito. Gusto natin tanggalin yung label, hindi naman natin kailangan, obvious mo yan. Then yan, x-axis natin, other things, y-axis, and then tool tree. Okay tayo na dyan. So that's the first dashboard na gusto natin makita. The second KPI natin na mag-usapan kanina is apart sa aging is the number of CPAR, right? So sa number of CPAR natin, medyo meron tayong kailangan dong i-adjust. Okay, so yan yung pinakauna nating KPI sa ating dashboard. Nandiyan na yung departmental CPAR aging. Na-arrange natin siya, automatically generate niya siya ng QlikSense, no? Ang next natin doon sa ating KPI is yung number, no? Yung closure rate. So pwede natin yan gawin per department o pwede natin gawin siya sa kabuuan. Gaano ba tayo, no? As a group. So mas maganda yan, gauge ang ating gamitin. So gauge, no? Pero para natin magawa ang gauge, no, kailangan natin yung status. So yung status natin kailangan nakasum. However, hindi niya magawa yon kasi yung ating status, remember, yung ating status ay, kung pupunta tayo sa ating data manager, no, by double clicking, ang ating status ay close, open, open. So hindi niya yan mabilang kasi word siya, hindi siya letra. So ang gagawin natin dyan, pipindutin natin tong yung status, yan yung auto generate nya. What we can do is pindutin yan, tas i-replace natin. So let's say close, palitan natin ng close ng 0, no, or logical, replace that. So yung close kanina naging 0 na, then yung open palitan natin gawing 1, no? So bukas pa siya, hindi pa siya close. So yun yung ating gagawin. Ginawa natin yan, i-load natin yung data ulit.
para mag-update at mag-refresh yung ating database, no? Pag binuksan natin, edit sheet tayo dun sa ating ginagawa kanina. Yung kaninang blanco, nagkaroon na ngayon siya ng values. Nasa 35%. So, kung gusto natin gawin, lagyan natin ng reference line. Hindi. Wala pala. Ayaw natin reference line. Gusto na natin na show title. Ang tabihin natin ito, closure rate. Overall closure rate. Okay. Tapos, alternative percent. Pwede natin lagyan dito, use segmentation. So, para makita natin yan kung ano, tanggalin natin yung segmentation para makita natin nandito yung percent natin. No? Then, yan na. Pwede natin lagyan dito yung labeling to narrow para may 25% or 75% bago 100%. So, yan na yung overall closure rate natin, no, in percent. The next natin na napag-usapan kanina na dashboard is yung total CPARs per department, no? Per department natin siya kasi mas appropriate na bilangin natin kung sino sa department ang pinakamarami, no? Pwede kasing may isang may isang CPAR lang pero ang tagal na lang i-close. Pero pwede ding marami mabilis nilang i-close. So, yung dalawang yun, mas kailangan natin makita by means of the two CPAR. So, what we can do is we use, ang best niyan is yung tree map. Tapos yung dimension na ilalagay mo dyan is yung department. Then, yung measure mo dyan is yung department din. Kung ilang bilang. Remember yung itsura natin. No? Department. Tapos, count. So, it will generate na ganito. Auto-generate siya ng drawing. Okay? So, baguhin natin ulit. At also, tanggalin nyo para itong suggestion. No? Label. So, lagay natin ng label. Ang title nito is CPARs per department. Okay? So, in terms of appearance, no, labels, yung color, tanggalin natin yung auto. Okay? Tapos, instead na single color, lagay natin per dimension. Yan, para mas maganda yung visual. So, pag ginawa natin itong done, ito na yung ating dashboard. Now, itong dashboard na to, no, pwede natin itong palitan yung kanyang sheet, no? Pwede natin na siyang yan, my sheet yung title niya. Mamaya pwede natin yung i-rename into sheet ng para sa so we could bookmark it or not, no? Create a bookmark. So edit, babalik ka dito, done, pupunta ka na sa sheet mo. So ang next na mo pwedeng gawin after mo nito is pupunta ka na sa storytelling. So ilalagay mo na siya parang PowerPoint presentation. So pupunta ka dito, nandito yung my sheet mo, which is yung isa, ilagay mo na siya, automatic man-generate niya. Ito ilagay mo sa baba kasi blanco siya, delete mo para magkaroon ka ng isa dyan. Okay? So pag play mo yung PowerPoint, automatically generate na yan. Itong PowerPoint na to, parati itong mag-auto update. So yung label ng sheet medyo pangit pa. So ang ating gawin dyan, punta tayo sa ating dito, edit natin, gawin natin dyan internal IMS CPAR dashboard.
Okay? So, pag sinave natin yan, pag present natin ulit to, kailangan muna niya mag-update, no? Para ma-update siya. So, balik muna tayo doon sa atin. No? Tapos, pag pumunta tayo sa storytelling, pinakita natin yan. Yan. So, kailangan natin palitan yung my sheet. So, i-rename lang natin yung my sheet na yan. Kailangan natin siyang ma-rename muna. So, but in any case, yun yung una nating sheet. So, we could actually try if we can remain okay. Dahil doon, no, na-rename na natin. So, pagpupunta tayo sa ating storytelling, nakalagay na din siya. Automatic na siyang na-generate. Now, that's for the internal audit. Punta tayo balik sa data manager para idagdag naman natin yung iba pang sheet. Let's talk about CPAR naman ngayon ng safety. Yung sa safety naman, so yan. So yan na yung mga files natin. So instead na yung internal audit naman, tignan naman natin yung sa safety. Hindi, sa OTP na lang muna. Sa OTP ng mga CPAR. So let's add that data. Then nagkaroon ka ng pangalawang bilog. So pag pinindot mo yan, hihita mo malinis ulit. Hindi nagkaroon ng file name na iba. So pag pinindot mo yan, since alam naman natin na kailangan natin lagyan yung status, palitan na natin kagad itong status. Yung close ay palitan natin ng 0. Yung open palitan natin ng 1. Teka. So yung ulit-ulit tayo. Okay. Balik muna tayo. Balik. So, yung status, let us pag close, palitan natin ng 0, replace. Okay. Tapos yung open palitan natin ng 1, replace. Then let's load that data. And let's edit the sheet. Now ngayon, itong sheet na to, dahil yung ginawa natin, nabago na siya, no? Nabago na.
Pag natapos mong ma-update yung inyong sheet at ready ka na para mag-present o gumawa ng presentation, no? So, pupunta ka sa storytelling ng Qlik Sense. Then, pipindutin mo yung blanco, no? Na slide. Tapos, idagdag mo lang yung sheet mo and automatically magpapopulate siya doon. Tanggalin mo to para linisin, para malinis siya. And, ang maging itsura niyan, pag pinindot mo tong green, ayan na. Yan ang yung presentation. Pwede mo siyang i-download as PDF or PowerPoint. So, automatic na. Tsaka, pwede mo din, interactive pa rin siya na presentation. For example, you want to see the performance of mobile department. Pag pinindot mo yung mobile department, gumagalaw pa din ang the rest. No? So, okay to siya. So, itong pinaka the best na gamitin mo for presentation mode. And, that's it, no? For QlikSense dashboard creation. And, magagawa mo na. From the choice of variables para gawin mong key performance indicator down to the dashboard that you created and the presentation that you will be showing.